Hmm. Hmm. Nawala na ang aking tiwala at hindi ko na rin malilimutan dahil sa iyong mga ginawa na hindi maganda. Noong hindi pa tayo nagkikita at hindi pa nakakapag-usap, nang hindi kita nakikita, hinahanap-hanap ka ng aking puso. Ngunit ang masakit sa kalooban na hindi lang talaga tayo itinadhana. At iyon ang naging kasunduan nating kawan tayo ng Panginoon. Nawa'y makatagpo ka rin ng tunay na kaligayahan. O bakit nagkaganito? Nasaktan ng gusto ang aking kalooban at nadurog ang aking puso. Napatunayan na sa ating dalawa na hindi rin tayo magkakatuluyan magpagkailanman. Noong panahon na iyon, kung ano ang iniisip mo, iyon din ang aking iniisip, na mas magandang tumakas na lang. Ngunit ang totoong nangyayari, lalong lumala ang ating sitwasyon, dahil napatunayan na sa aking sarili na dadaan tayo sa matinding paghihirap. Ngunit sa huli nasubok ang pasensya nating dalawa, at ang humantong doon ay nagpaalam tayo sa isa't isa ng may mabuting kalooban. Hindi lang talaga tayo'y tinadhana, at iyon ang naging kasunduan nating kawan tayo ng Panginoon. Huwag makatagpo ka rin ng tunay na kaligayahan. O bakit nagganito? Lang talaga ko'y tinadhana, at iyon ang naging kasunduan nating kawan tayo ng Panginoon. Ay makatagpo ka rin ng tunay na kaligayahan. O bakit nagkaganito?